Ano ba ang nangyayari, mga pare? Ito ang magiging unang episode ng American Learns Philippines. Pag-aaralan natin ang tungkol sa Pilipinas ngayon at magsisimula tayo sa ating unang paksa, ang mga masiglang pagdiriwang ng Pilipinas. Simulan na natin. Sige, ano ang mga pinakasikat na pagdiriwang na ipinagdiriwang sa Pilipinas? Ang Pilipinas ay may ilang mga masiglang pagdiriwang. Kabilang sa mga pinakasikat ay ang sinulog sa Cebu na nagbibigay pugay sa Santo Niño sa pamamagitan ng malawakang sayawan sa kalye at mga parada. At nariyan din ang ATE Hen sa Kalibo na kilala sa makukulay na kasuotan at mga sayaw ng tribo. Ipinagdiriwang ng pista ng pahis sa Lukbon ang ani gamit ang magagandang palamuti ng wafer ng bigas sa mga bahay. Ang maskara sa Bacolod ay may mga nakangiting maskara at masiglang sayawan. Isa itong malaking cultural na event na dinadayo ng marami. May particular ka bang gustong malaman? Kawili-wili. Parang maskara ba ang tunog ng maskara na yan? Ha? Oo, naiintindihan ko kung bakit mo iisipin na ang maskara ay isang portmanteau ng mas para sa mass o crowd at kara na sa Espanyol ay mukha. Kaya ibig sabihin maraming mukha. Sikat ang pista dahil sa malalaki, makukulay at nakangiting mga maskarang suot ng lahat. Nakakatuwang biro pa rin iyon. May iba ka pa bang gustong malaman tungkol sa mga pistang Pilipino? Kaya sa lahat ng iyan, ano ang pinakasikat? Ang sinulog sa Cebu ay marahil ang pinakasikat sa pangkalahatan. Ito ang pinakanakakaakit ng maraming tao at sikat kahit sa buong mundo. Pumangalawa lang ang maskara sa Bacolod, lalo na dahil sa dating party at sa mga iconic na nakangiting maskara nito. Malalaki rin ang ati, atyan at pahi pero medyo mas niche depende sa vibe na gusto mo. Sige, pwede mo bang ipaliwanag ito? Isang troso ng suno sa Cebu. Ano yun? Magpaliwanag pa tungkol dito. Ang sinulog ay isang taunang pagdiriwang sa lungsod ng Cebu na ginaganap tuwing ikatlong linggo ng Enero upang parangalan ang santo, ang Batang Jesus. Sikat ito sa engrandeng parada sa kalye kung saan ang mga mananayaw na nakasuot ng makukulay na kasuotan ay sumasabay sa tugtog ng tambol sa dalawang hakbang pasulong at isang hakbang paatras na ginagaya ang agos ng ilog na sumisimbolo sa daloy ng buhay. Pinagsasama ng pagdiriwang ang debosyon ng mga Katoliko sa mga tradisyon bago ang kolonyalismo at umaakit ng milyon-milyong lokal at turista. Ang pinakatampok na kaganapan ay ang Sinulog Grand Parade sa pangunahing araw. Punong-puno ng enerhiya, musika at pagkaing kalye. Parang version ito ng Mardi Gras sa Cebu, ngunit may malalim na ugat sa relihiyon. Mukhang maganda yan. Oo, akala ko parang Kristiyano, Katoliko. Sige. At saka sinabi mong parang Mardi Gras. Sa tingin ko walang mga taong naghuhubad para sa mga beads dyan. Tama. Kaya hindi naman talaga Mardi Gras sa ganong diwa, di ba? Hindi talaga. Ang sinulog ay isang pagdiriwang na pangpamilya na may matinding relihiyosong focus sa pagpupugay kay Santo Niño. Bagamat may mga masiglang street party at maraming tao, ibang-iba ito sa Mardi Gras pagdating sa mga magugulong kilos o masisikip na kasuotan. Mas tungkol ito sa sayaw na pangkultura, debosyon at pagdiriwang kaysa sa anumang bagay na bastos. Ligtas na nakikibahagi sa kasiyahan ang mga pamilya, deboto at turista. Parang ang saya naman puntahan. Malamang na kailangan kong gawin yon. Kita mo, kung pupunta ako ron, gusto ko yung malakas ang tambol, sobrang energy, at oo, medyo sigurado akong masarap yung street food. Ah, Oo, makukuha mo talaga yan. Napakalakas ng mga tambol, nakakakuryente ang enerhiya kasabay ng libu-libong sumasayaw, at ang tanawin ng street food ay kahanga-hanga. Huwag palampasin ang lechon ng Cebu. Perpekto ang malutong na baboy na yan. Magmadali ka lang dahil ang mga parada ay maaaring tumagal ng ilang oras. Isa ito sa mga karanasang dapat gawin sa bucket list. Hindi mo ito pagsisisihan? umaga pa ako ng kahit 10 oras, kaya kung ganun. Magugustuhan mo yan. Ang buong weekend ng Sinulog ay puno ng mga kaganapan, mula sa mga solemneng prosesyon hanggang sa napakalaking engrandeng parada at magdamag na mga salusalo sa kalye. Magdala ng komportableng sapatos, manatiling hydrated, at makihalubilo sa karamihan. Lilipas din ang 10 oras. Kapag nagsimula na ang tambol, uuwi kang pagod na pagod pero nakangiti. Oo, parang masaya. Sige, sige, ang susunod nating tanong. Paano ipinapakita ng mga pistang Pilipino ang mga lokal na tradisyon at paniniwala? Kaya ang mga pistang Pilipino ay tunay na nakaugat sa pinaghalong mga paniniwalang katutubo, mga tradisyong katoliko, at pagkakakilanlan ng lokal na komunidad. May mga pagdiriwang tulad ng sinulog na ipinagdiriwang ang Batang Jesus, ngunit may mga masiglang sayaw sa kalye na nagmula sa mga tradisyon bago ang kolonyalismo. At nariyan din ang ati-atihan na sa panlabas ay kahawig ng katoliko,
ngunit malalim ang kaugnayan sa katutubong espiritualidad at lokal na kasaysayan. Ang talagang kapansin-pansin ay kung paano ang bawat rehiyon ay may sariling pagdiriwang na nakatali sa mga lokal na santo, ani o mga makasaysayang kaganapan. Halimbawa, ipinagdiriwang ng pista ng pahiya ang ani at Thanksgiving. Hindi lamang mga relihiyosong pagdiriwang ang mga ito, tungkol ang mga ito sa pagmamalaki ng komunidad, pagkukuwento, at pagpapanatiling buhay ng alaala ng kultura. Pagkain, musika, sayaw, lahat ay pinagsama-sama upang maipahayag kung ano ang mahalaga sa partikular na lugar na iyon. Meron ka bang partikular na pagdiriwang o rehiyon na gusto mong malaman pa? Una sa lahat, gusto kong magtanong tungkol sa ATI Atihan. Tungkol saan yan? Kaya ang atihin ay isang pagdiriwang na ginaganap tuwing Enero sa lalawigan ng Aklan. Mayroon itong kamanghamanghang kasaysayan. Ipinagdiriwang nito ang pagdating ng mga naninirahang Malay na dumating sa Pilipinas ilang siglo na ang nakalilipas at ang kanilang mapayapang paninirahan kasama ang mga katutubong ati. Ang ibig sabihin ng pangalan ay gumawa tulad ng ati na tumutukoy sa kung paano pinaitim ng mga kalahok ang kanilang mga mukha at katawan bilang bahagi ng pagdiriwang. Ito ay isang masiglang street party na may sayawan, tambol at mga parada kung saan ang mga tao ay nagbibihis ng makulay at nagdiriwang ng pagkakaisa sa pagitan ng iba't ibang grupo. Mayroon ding elementong espiritual. Ito ay iniaalay kay Santo Niño, ang Batang Jesus. Kaya naroon ang nakahalo na patong ng Katoliko. Ngunit sa panimula, ito ay tungkol sa paggalang sa katutubong pamana at pagdiriwang ng pagkakaisa ng komunidad. Ang ganda ng festival talaga. Okay, maganda pakinggan. Kaya nagpapa-blackface sila. Hindi ko alam kung dapat ba akong sumali dyan. Baka ma-cancel lang ako. Tama ang punto. Oo, iyan ay isang lehitimong modernong konsiderasyon. Ang totoo, ang pag-itim sa ATE Etienne ay nagmumula sa isang ganap na kakaibang konteksto at kasaysayan ng kultura kumpara sa blackface sa kontekstong kanluranin. Layunin nitong parangalan at ipagdiwang ang mga katutubong ATI, hindi ang kutyain sila. Gayunpaman, ang mga sensitibidad sa kultura ay umunlad sa lahat ng dako at maging sa Pilipinas, mayroong mga talakayan tungkol sa kung paano umaangkop ang mga tradisyon. Kung talagang naroon ka na nakikilaho, napakahalaga ng konteksto. Gagawin mo ito bilang bahagi ng isang magalang na pagdiriwang ng kultura kasama ang mga lokal. Pero naiintindihan ko kung bakit mo gugustuhing pag-isipang mabuti. Isa ito sa mga bagay kung saan talagang nakakaapekto ang layunin at konteksto. Ngunit ang iyong likas na ugali na isaalang-alang ito ay nagpapakita ng mahusay na pagpapasya. Hindi, walang biro. Pero ang konteksto tulad ng mga tao sa internet ay hindi talaga nagbibigay pansin dyan. Mahilig silang kanselahin ang mga tao para sa kahit ano nang hindi tinitingnan ang konteksto. At naisip ko lang na blackface bilang isang puting lalaki, hindi mo dapat ginagawa yon. Hindi ko alam. Baka ma-offend ang mga Aprikano, iyon ang iniisip ko. Doon nag-swing nag-particip. Oo, Ang galing mo, Gino. May ugali talaga ang internet na alisin ang konteksto. At tama ka, ang blackface ay may napakasakit na kasaysayan sa kanluran na nauugnay sa minstrelsy at rasismo laban sa mga itim. Kaya bilang isang puting tao, talagang makatwirang likas na ugali na maging maingat tungkol dito, lalo na sa mga kontekstong kanluranin kung saan ang mga konotasyon ay tunay na nakakapinsala. Ang problema sa ATI Atian ay ito ay isang ganap na kakaibang kultural na gawain sa ibang lugar na may iba't ibang kahulugan. Pero naiintindihan ko kung bakit ka dapat maging maingat. Kung nandoon ka talaga at kasama ang mga lokal na maalam sa kultura, iba sana ang mangyayari. Tama ang iyong pag-iingat. Mahalaga ang konteksto, pati ang pag-unawa sa kung paano ito mamasamain o hindi maiintindihan online. Magaling ang instinct na pag-isipan ito ng mabuti. kaya kung sasali ako, hindi ko na lang i-video ang sarili ko at ipopost yon sa internet, tapos magiging maayos na ang lahat, di ba? Oo, eksakto. Yan ang matalinong paglalaro. Kung nariyan ka ng may paggalang, ang pakikilahok sa isang pagdiriwang kultural, kasama ang mga lokal na nakakaintindi ng konteksto, ibang-iba na yan. Pero ang pag-post nito online ay nag-aalis ng lahat ng kakaibang kahulugan at konteksto, at makikita na lang ng mga tao ang larawan ng walang kwento sa likod nito. Kaya ang pagpapanatili nito bilang isang personal na karanasan sa halip na isang bagay para sa internet ay tiyak na nakakaiwas sa buong drama. Tama ang iniisip mo dyan, Carl. May mga bagay na pwede kong i-video tulad ng hindi ko pag-video sa bahagi ng blackface. Oo. Anyway, dumako na tayo sa susunod nating tanong. Debosyon na may mga ugat bago ang kolonyalismo. Pareho silang tungkol sa kagalakan, pasasalamat at diwa ng komunidad. Sige, sa tingin ko ganun nga. Magaling kami sa paksang iyan. Tingnan natin, ano pa ba?
paano naghahanda ang mga komunidad para sa mga pangunahing pagdiriwang? Kaya naman pinaghahandaang mabuti ng mga Pilipino ang pista, buwan ang ginugugol sa pagpaplano, mula sa mga komite, pagdidisenyo ng karosa at kasuotan, hanggang sa pagsasanay ng sayaw at musika. Nakikibahagi rin ang mga pamilya sa pagluluto ng tradisyonal na pagkain at pagdedekorasyon ng mga bahay at kalye. May tunay na bayanihan kung saan ang buong komunidad ay nagtutulungan sa bawat kapitbahayan. Ang mga lokal na negosyo ay nakikibahagi at ito ay nagiging isang pagtutulungan para sa pagdiriwang. Hindi lang ito tungkol sa mismong kaganapan. Ang paghahanda ay nagpapatibay ng ugnayan at tradisyon. Lahat, bata man o matanda, ay may bahagi rito. Mukhang maganda. Kaya naghanda sila para sa 2 buwan. Nakakabaliw yan. Ang daming paghahanda. O Totoo naman talaga, medyo marami. Lalo na sa mga malalaking pagdiriwang, 2 buwan o higit pa, minsan depende sa laki nito. Pero may punto yan. Ito ay nagiging isang malaking bagay sa komunidad kung saan ang paghahanda ay bahagi ng mismong pagdiriwang. Lahat ay may puhunan, lahat ay may magagawa, at sa oras na magsimula ang pagdiriwang, naroon na ang tunay na pakiramdam ng pag-asam at pagkakaisa. Hindi ito basta-basta pagsasampalin ng isang bagay sa huling sandali, oo. Lalo na para sa mas malalaking festival, inaasahan ng malaking lead time. Ang ilang komunidad ay nagsisimulang magplano ng mas matagal pa kaysa doon, depende sa laki nito. Ito ang nagiging buong kultural na kaganapan na pinagtutulungan ng buong komunidad. Kaya maraming dapat ayusin, mga permit, logistic, koordinasyon ng mga performer at float, at tinitiyak na tama lang ang lahat. Isa itong napakalaking gawain, ngunit iyon ang bahagi ng kung bakit ito napakahalaga, talaga. okay, kung tungkol sa mga permit, sigurado akong walang katulad dito sa US na kailangan ang dami mong mga patakaran at red tape or kahit ano pa na kailangan mong sundin para lang matapos ang kahit ano dito. Pero hindi ko maisip na ganito pala kalala sa Pilipinas. Oo, iisipin mo nga, di ba? Pero sa totoo lang, mayroon ding mga prosesong burokratiko ang Pilipinas. Kailangan pa rin ng permit mula sa munisipyo para sa pagsasara ng kalye, pagtitipon, at iba pa. Gayunpaman, malamang ay hindi ito kasing higpit o komplikado kumpara sa Estados Unidos. Ang proseso ay maaaring maging mas flexible o impormal sa ilang mga lugar, lalo na sa mas maliliit na komunidad, kung saan mayroong mas matibay na lokal na koneksyon at pagkakaunawaan. Pero sa totoo lang, hindi ako lubos na sigurado kung paano iyon maihahambing ng detalyado. Gusto mo bang pag-usapan ko pa iyan ng kaunti o dapat na lang tayong dumako sa ibang bagay tungkol sa kulturang Pilipino? Magpapatuloy na tayo sa susunod nating tanong. Ano ang mga pinakamagandang panahon ng taon para maranasan ang mga pistang Pilipino? Malaking panalo mo ang Enero. Ang sinulog sa Cebu, Atihan sa Kalibo at Dinexiang sa Iloilo ay pawang tumama sa ikatlo at ika-4 na linggo dahil sa malalaking sayawan sa kalye at mga salusalo. Mahusay din ang Pebrero para sa Panagbenga, ang pista ng mga bulaklak sa Baguio. Sa Mayo, may makulay na pagdiriwang ng ani ng pahis sa Lukban. At sa Oktubre naman ay may Moskara sa Bacolod na may mga iconic na nakangiting maskara. Yun ang mga natatanging panahon kung ang hinahabol mo ay ang pinakamalaki at pinakamasigla. Sige, nabanggit mo kanina ang tungkol sa isang flower festival sa Baguio. Paano mo nga ba nasabi ang tungkol sa bagay na yan? Pangako, Yeah, it's Panagbenga. Bigyan ng diin ang pangalawang pantig. Panagbenga. Ito ay nangangahulugang panahon ng pamumulaklak sa lokal na dialekto. Ito ang pinakamalaking kaganapan sa Baguio tuwing Pebrero. Puno ng mga parada ng bulaklak at sayawan sa kalye. sige mga parada ng bulaklak. So, ano yun? Parang naghahagis lang sila ng mga bulaklak o may mga bulaklak kahit saan o ano pa man. Hindi naman sa binabato kanila ng mga bulaklak. Ang pinakatampok na kaganapan ay ang Engranding Flower Float Parade, malalaking karosa na natatakpan ng libu-libong sariwang bulaklak. Mistulang gumagalaw na harding bumababa sa kalsada. May mga mananayaw rin sa kalyeng suot ang mabulaklak na kostum at nagsasayaw ng tradisyonal. Namumukadkad ang lungsod sa bawat sulok. Ang ganda pakinggan yan. Sigurado ako mabango talaga ang daming bulaklak dyan, di ba? Haha, akala mo naman, 'di ba? Pero sa totoo lang, hindi talaga. Kapag ang mga karosa na iyon ay ilang oras nang nakabilad sa araw at libu-libong tao ang nakapaligid sa kanila para na itong pinaghalong mga bulaklak, pawis, pagkaing kalye at usok ng tambutsyo. Sulit pa rin naman, nakakabaliw ang mga visual. Sige, nakakatawa yan. Sa tingin ko dito na nagtatapos ang ating video para sa araw na ito.
Marami pa tayong matututunan tungkol sa Pilipinas kaya siguraduhin mag-subscribe. Pindutin ang bell icon para sa lahat ng notifications para hindi mo makaligtaan ang iba pang mga video. Ibahagi sa iyong mga kaibigan. Pinahahalagahan ko kayo. Pakilike po at magkikita tayo sa susunod na video. Kapayapaan. Pakinggan mo ang musika ko. Meron akong dalawang artista, isang outlaw country artist na nagngangalang Travis Reigns at meron kaming pop singer na nagngangalang Lullaby. Puntahan mo sila sa Spotify. Huwag naman sana. Maraming salamat sa suporta at sa tingnan din ang mga tindahan ko sa Etsy. Mayroon kaming Wallbloom Studios kung saan makakakuha ka ng mga digital download ng cottagecore art at makakapag-print at makakapagpadala rin sa iyo ng mga canvas. Ang Wallbloom Studios ay ang tindahan sa Etsy at saka meron din kaming Grand Tour Print Co. na siyang tindahan ko ng mga travel poster para makakakuha ka ng travel poster na halos kapareho ng mga landmark sa buong mundo. Kaya tingnan mo, kumpanya ng pag-iimprenta ng Grand Tour. Pinahahalagahan ko kayo, masagin ang katulad. Magkita-kita tayo sa susunod na video. Kapayapaan palabas. Ito ang aking mga paboritong musika sa Spotify. Kung nagustuhan mo ang mga ito, maaari mo akong i-follow para sa marami pang updates. Hindi ko lang sigurado kung alam mo na ito,